Hello! So ngayong gabi, gumawa ako ng binalot sa dahon ng saging. So ito yung meron akong yellow rice, turmeric rice. Parang fried rice siya, nilagyan ko ng turmeric. Tapos ito naman, patty. May kalabasa, repolyo, tsaka mincemeat. Yan. And then, lagyan natin ng itlog. Egg omelette. Yan. Tapos, meron din tayong stir-fry na gulay. Yan. So, stir-fry na pechay. Tsaka meron siyang sprouts. So, yan natin sprouts. Buhay na buhay. So, after that, lagyan din natin siya ng kimchi. Gumawa ko ng kimchi. Para merong sweet, may savory, at sour. So, bukod pa dyan, meron din akong green mango salad. Ayan. So, grated mango. Merong green chili. May asukal. Yan. So, ito yung ating dinner ngayong gabi. Yan. So, additional, lagyan natin ng sprouts sa itaas. And then, meron akong ginawa ng kapatid. Ginawa ni Kuya James. Yung kanyang special na bagong. So, lagay natin dito sa taas. Yan. Yung ating dinner. Yan. Simple. So, I hope na magustuhan nila.